Hi! Hello! Ngayon ang tatalakayan natin, itong maliit na ventilador. Dumating ito, ang reklamo, maugong, may ugong, mga ganon, ano po. Tingnan natin kung anong klase yung ugong. Bakal sa bakal Yan po ang ating tatrabahonin ngayon na, dito, sa video na to. Kaya wag po kayong bibitiw, magbabalik si Lolo Smart. Pakinggan muna natin kung ano talaga yung reklamo. So, simulan na natin. Di ba? Okay. Philips. Pag kayo magkakalas nito, ibalik nyo na ng ganon. Higpit nyo na. Punto. Para hindi humawala. Sige, buksan ko na. Alisin na natin to. Panoodin nun ninyo kung paano magbaklas. Siguraduhin nun yung nakabuno to. Hindi ho nakaplug ho. Baka kayo o ako makuryente. Wag po yun, wag. Pakinggan natin uli. Iikot ko lang. Nako. Talagang maugong. Sana ho langis lang. Para tipid. Ano po? Ang mga brand new ho na ventilador, kahit maliit, meron pong thermal fuse. Ito ang thermal fuse. Since umaandar pa, ibig sabihin, buo pa ang thermal fuse. Ito po ang thermal fuse. Ano po? Nakaduktong sa white, do sa line 1, pumasok, tapos saka lang siya, pinaka-fuse niya, thermal fuse. Yan, buo pa ho yan kasi umikot pa. So, ang gagawin ho natin ngayon, lalagyan ho natin ito ng tali para hindi siya mag-move at hindi maputol yung magnet wire. Ganito po gagawin natin, ho. Ito. Yan. Yun ho bang merong lock na kapag ginanyan mo, nakalock na. Yun. Dalawa ho. Nang sa ganon, humaba. O, yan. Nakalock na. Hindi na siya mahugot. Ano po? So, ipapasok natin. Yun. Yun, ano? Yan. Tataas mo para lumusot. Dito lang naman sa kanto-kanto para hindi ho siya magasgas ng plastic. O yung plastic na ating panali, hindi naman ho siya lumutong agad-agad. Okay, dahil sa init, no po. Hawakan mong ganon, pigilan mong mabuti. And then, higpit mo to. Ayan, kahigpit na. Putulin mo lang. Ganun lang. Tapos na. Ayos na ang buto-buto. So, natalian na natin. Mahalaga ho to, ho. Itong nilagay natin na to, mahalaga. Kasi, para hindi po siya mag-move. Baka ho maya-maya, kamumove, vibrate, maputol yung magnet wire do sa connection noong mga kawad. Ano po? Hindi aandar. Kaya, kailangan ho ito. So, nakatapos tayo, ano, ng isang problema. Subukan ho natin ngayon, nalagyan muna ng langis dito at saka dito. So, testing, subukan natin lagyan ng langis, ano po. Dito lang muna tayo. Ayan. Tapos, unti-unti mong paikutin.
para po sumwak, pumasok sa loob yung langis. Yan. Tataas mo, bababa mo. Yan. Yan po ay para gumapang yung, anong tawag nun, yung oil. O, pwede namang ganyan nyo lang, iwan nyo sandali, balik kayo. Ayan, pwedeng ganon. Doon naman tayo sa kabila. Ano po? Dito naman. Ganon din. Magpapatong tayo ng langis. Pupunuin natin yung area na yan. Yan. Ganyan. Tapos, pwede mong ilagay uli. At saka ka bumalik maya-maya. Ang purpose noon kasi, yung oil na nandito sa ibabaw, ayan, puno halos nakalubog. Mabagal huyang pumasok sa loob dahil malapot yung langis. Gagapang yan unti-unti. Ang ginagawa ko, iniikot-ikot ko, ganyan. Magugulat kayo, maya-maya wala nang langis yan. Nakapasok na ho kasi sa loob. Ayan. Actually, wala nang tunog, Oo nga, wala na. Magbababad tayo ng siguro mga 10 minutes, 15 minutes na langis. Pagkatapos po nitong front, ilalagay na natin sa likod, another 10 to 15 minutes. Lalagay ko to. Yan, madami. Itong likod ngayon, lagyan naman natin ng langis din. Ito. Yan. Ganun lang din. Pagtagalin mo lang din. At ikot-ikot mo paminsan-minsan. So, hindi ka na nagbukas. Nawala na ng ugong So, sasauli ko na. Reassemble tayo. At nang sa ganun maibigay na sa kanila. Maya-maya. Salamat po doon sa mga subscribers at sa mga bago magsusubscribe. Salamat po sa may tiwala kay Lolo Smart. Meron po akong 41 years experience in repair shop. Hindi po ako nangamuhan, hindi po ako naki-repair shop. Ako po ang nagsimula ng aking repair shop. Ang isang pinakamahalaga, subscribe nga pala. Tapos yung bell of notification para pag merong upload na bagong video, notified kayo. Sige po. Habang hinihintay natin siya, yung langis pumasok doon sa bushing tsaka sa rotor shop, may patalastas pa ako isa. Meron pong bagong YouTube channel, si Lolo Smart. Kung tawagin Lolo Smart Coffee. Sa Facebook, Rico Kape. Bisitahin ulit nyo, tungkol po yun sa homebrew ng black and white. Black and white. Tungkol po yun sa black coffee. Ayan. Magbuhat to ng October 2022, sinabi sa akin ng doktor, nag-research na po ako hanggang sa natutunan ko. Kaya, late last year, nagkaroon po tayo ng Lolo Smart Coffee sa YouTube at saka sa Facebook naman Rico Kape. Doon ko po ibinabahagi yung 1 taong kong mahigit na experience. Masarap po. Dati, napapaitan ako, pero nakita ko na ngayon yung kung paano hindi masyadong mapaitan. Sige po, ibalik na natin. Siguro naman, tapos na. Siguro, nabawasan na yung langis. Po? Okay, kasan na natin. At nang matesting na ng buo, po? Ang tekniko nito, kumagat lang para hindi makalas, ganun lang muna, pansamantala. Kunin nyo na tong isang screw pa uli. And then, ikasama muna para ma-align, po. Tape.
Para makita nyo. Pwesto ho natin, ano po. Yan, para makita nyo. Pinakamahina. Yan. Pinakamabilis. Yan. Umiikot, ano po. Pinatay ko. Wala nang ugong. Alright. And then, kasana natin to. Yun nung lumubog na tornilyo, may katapat to yun. Yung dulo. Dito po sa may hiwa, dito sa may bilog ito, yung rotor shaft, meron nung parang kinikel, may kanal, ano po. Doon nyo itatapat yung dulo nito na nandito sa loob. Ang purpose ko nun, habang hinihigpitan nyo at humigpit na, hindi na ito makalas. Hihigpitan nyo ng maganda, mainaman, kasi baka ho kumalas. Ay, kasi umiikot yan. Moving yan eh. Part na yan. I-on ko, ano po? Slow. Uy, may ugong na siya ng hangin, di ba? Uy, lumakas pa. Tapos, tingnan pa natin. Wow! Sana nadidinig nyo, no? Bagyo. Okay. Sa uli na natin. Oh, tagal huminto, oh. Ang ganda ng pagkakalangis. Pag maluwag ko ito, pwede naman yung higpitan. Ganun mo lang, konti lang. Yan. Tapos, sara mo na. Ayan. Higpitan mo uli. Kasi maluluwag na ho eh. Yan. Testing. Wow. Bagyo. Ayos na. Remember to subscribe, ano po. At saka yung notification bell. Para po lagi kayo na ma-notify. Ganun lang. Share the video, like the video, and then okay. So, masaya ako. Walang gastos. And see you in the next video. Bye.